Hola mga ka-babes, it's me again, Rikki and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, as you can see sa YouTube title, what's inside my Glam kits. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na and hit the notification bell so you'll be notified of my new uploads. Without more further ado, let's get started! So yun mga ka-babes, as you can see, naka-makeup, mukhang puwet. Ngayon, papakita ko na sa inyo yung laman ng aking makeup kit at yung mga brands ko. Ito yung makeup kit ko. Ayan. So, saan tayo mag-start? Start tayo. Ganito yung pagbukas kasi may matatapon. Buksan na natin. So, bakit balit yung kinontent ko? Ayan, dami-dami pwede i-content. Kasi, sa last vlog ko, ayan. Ayan yung last vlog ko. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo. Lalagay ko yung link sa ilalim, sa baba. And may nagtanong sa akin dyan kung ano daw yung mga brand ng makeup ko. First part. Ito, yung mga eye products. Nalalagay ko sa mata, sa kilay. Ito naman yung lipsticks, lip tints, and lip gloss. Itong itim na to, blush on yan. Pero kailangan lagi siya nakatayo kasi durog na yung ilalim. Baka matapon, sayang. So, tingnan natin ano ba mga brands nito. Una, sa mata. Mascara, eyebrow gel, anything. First is itong aking Everbelena Pro Glitter Eyeshadow. Ito yung itsura niya. Ayan, may glitter siya. Yan mo yun. Next, swatch natin. Ayan, glitter siya. Ito yung kadalasan nilalagay ko dito sa mata ko. Next is meron akong dalawang duo eyebrow powder from Maybelline. Ito to, Fashion 21. Hindi nyo makakita. Ito Maybelline to. Ayan o. Hindi nyo makakita kasi na-overuse na siya. Tingnan natin. Yung laman. O, diba? Kitang-kita nyo. Yung tatlong yan, concealer yan. Ako na naglagay niyan. Next, ito itong Fashion 21. Yan. Next is yung aking mga mascara. I have 3 mascaras. One is from Maybelline. Itong Hyper Curl. At itong Careline Mascara from Watsons. At ito namang Glam Eyes Day to Night. Dalawa yung ano niya. Yung portion ng brush. One is for length. Ayan. Medyo manipis lang yung product na makukuha mo. And ito naman yung volume. Makapal na. Kasi kapal na mukha ng ex mo. Next naman ay itong aking Everbelena Warm Brown Brow Gel. Binili ko to sa Watsons. Yan. Next is itong aking Fashion 21 ulit na Stick Eyeshadow Liner. And the shade Lotus. Glitters pa rin siya. Naputol siya. Ay, ang bubo. Ano, naputol siya. Later. So, yun. Yung first part na aking makeup kit. Next part is dito sa gitna. Paano ko ba ito papakita? Ito. Ayan. First is dito sa unang pocket. Yung aking makeup brushes. Saan ko ito nabili? Shopee lang. Mumurahin lang to guys. Okay, pero maganda naman yung quality niya. Next packet is itong aking mga beauty blender. Bakit triangle shape?
Eh, yung iba, diba, parang water droplet yung design or yung shape. Mas gusto ko to. Bakit? Hindi sa... Pareho lang naman sila ng price. Kasi 8 piraso to eh. Pareho lang sila ng price. 200 plus. Sa Watsons din. Kaya gusto ko to. Kasi manipis. Ito oh. Dito na abot niya. Hindi siya masakit. Hindi siya masyadong makapal. Hindi siya malaki. Super ano siya. Handy. Tsaka sobrang lambot kaya. Maganda gamitin to. Lalo pag basa. Medyo basa ha. Tip number 1, dapat medyo basa yung beauty blender nyo. Kasi, wala lang, ewan ko lang. Next part is yung aking, ayan, ay, humlaglag. Dito na nakalagay yung mga powder, creams, lahat. So, first things first is yung aking Celatec Hydration Facial Moisturizer. Bakit ba nagmo-moisturizer muna bago maglagay ng foundation, concealer, o kung ano man? Para hydrated yung mukha mo. Next is para mas malakas yung kapit ng foundation or ng concealer mo sa mukha mo. Ito. Celatec. Binili ko to sa Watsons. Di ko na alam kung magkano price. Basta Celatec. Next is itong aking Nichido Final Powder. Ang shade nito is So Natural. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, So Natural. 150 sa Watsons. Next is yung aking concealer. Huda Beauty Pro Concealer. High Definition Concealer. Anong kulay nito? Pakita ko sa inyo ha. Ay, hindi nyo makikita. Bakit ayaw nyo makita? Ayan. Kita ba? Ayan siya, oh. Wala na. Tip number 2, pag pumipili kayo ng concealer, make sure na 2 times lighter sa skin tone nyo. Napanood ko lang din sa tutorial, hindi ko alam kung kanino. Pero, para sa akin na tama lang naman na 2 times lighter siya sa skin tone. Next is yung aking Maybelline Fit Me Foundation from normal to oily. Sa Watsons, $399. Shade is 310 Sun Beige. Ito siya. Pakita natin. Swatch. Oops, sayang. Dapat skin tone na lang. Parang wala lang din. Diba? Maganda to. Long lasting siya. Hindi siya mabaho. Next is itong aking Nichido BB Cream Everyday Wear. Sa Watsons lang din to. Ewan ko magkano, kalimutan ko na. Ito yung kulay. Wala kasi nakalagay na ano eh. Number 3, BB03 Natural. Yung shade. Yan. Hindi mo makikita. Bakit? Ayan. Ito naman, mas lighter siya sa aking foundation. Kaya minsan ginagamit ko to pang concealer kasi pwede din naman siya. Next is yung aking eyeshadow palette. So, ito ang eyeshadow palette ko, guys. Hindi siya branded. Sa Shopee lang to. Disclaimer. Hindi lahat ng gamit ko branded. So, ito yung itsura mo sa loob. Madumi. Kasi, dyan ako nagbe-blend or nagme-mix ng foundation at saka ng concealer. Minsan. Ito yung mga kulay. Pigmented siya. Lata naman. Yung mga favorite ko. Ayan. Yung mga butas na. Mga favorite kong shade. So, maganda kasi yung mga glitters niya. Kaya, ito na lang yung pinili ko. Next, mga powder. I have Simply Pretty from Avon, tsaka Aido from Robinson. Ayan o, Aido. Galing Robinson. And I have this mini mirror from Maybelline. Wala na. Kasi na yung kapalit niya. May nakalimutan ako sa aking mga lipsticks. So, ito. Pakita ko sa inyo yung lipsticks ko. Ano pakita kanina? Kalimutan ko. First is yung aking Nichido
cheek and lip tint. Ang shade niya is Cheeky Blush. Ayan siya. Swatch natin para makita niyo yung kulay. Hindi siya as in ganun ka-pigmented, pero maganda siya gawing blush. Kasi pinkish siya, mukha siyang natural. Next, ito namang Pixie Dust na lip tint. Halatang gamit na. Nawala na yung brand sticker kasi nabasa ito eh. Swatch again. Ito naman, very pigmented to. Ito yung pinaka-favorite kong lip tint sa lahat. Try natin. So, that's the Pixie Dust. Kung gusto niyo maghanap sa Shopee, madami. Next is ColourPop. Ano to? ColourPop lipstick. Ito yung shade niya. But sobrang liwanag. Ito yung shade niya, oh. Sige, swatch na natin para makita niyo yung shade. Nude. Nude pink. Next is itong aking Ever Bilena matte liquid lipstick. Ganda to. Swatch ulit. Pareho silang nude, pero mas dark si ColourPop. Ang shade nito is Sexy Nude. Ito hindi nakikita. Next is yung aking Vice Cosmetics na Good Vibes Matte Lipstick. Ang shade nito is Ka-Vogue. Ito yung shade niya. Dito naman, taas. May pagka-reddish na maroon. Maroon ba? Parang ganun. Next is yung aking powdery matte lip tint. Regalo sa akin. Or bigay ng kumare. Dito naman sa ilalim. Ayan siya. Ito talaga sobrang pigmented. Ayan o. Napaka-pigmented nito. Kaya, a little comes a long way. Goes a long way! Comes a long way. Ayan. Next, itong aking NYC or New York Color Liquid Lip Shine. Ayan, gamit na rin ito masyado eh. O, diba? Sa mga nagtatanong, yung sa Barbie girl ko na TikTok, ano ba yung lipstick na gamit ko doon? Ito yun sila. Itong Vice, tsaka ito. Nagsama ko. Pinag-mix ko sila para magkaroon ng, alam mo yung shiny na medyo dark effect. Ito yung picture ng lips ko noon. Ayan. And yun nga, last, papakita ko yung e.l.f. Pero hindi ko nabubuksan kasi masyadong messy yung loob. Ito yung e.l.f. Hindi ko alam magkano to. Regalo lang din to sa akin. Kasama to. Magkasama to sila. Ito yung blusher ko. Blusher. Blush on ko. Shade niya is, walang nakalagay. Light. So, meron siyang pink, dark pink, hot pink, tsaka glittery pink. Hindi ko sa inyo mapapakita eh, kasi masyadong durog na eh. Huwag na. It's yung magandang idea. So, mga ka-babes, that's all for today's vlog. Kung nagustuhan nyo tong video na to, kindly give it a huge thumbs up and see you again sa akin next vlog. Bye-bye!